so sad. Natapos na naman po ang isang oras ng kaalaman at kasiyahan. Sana po ay marami kayong mga natutunan sa aming episode ngayon. Pero bago kami today magpaalam, syempre hindi mawawala ang words of wisdom. So Del, what is our wow for today? Ito na ang wow for today natin. Benefits of failing. First, you become stronger. Second, you know your real friends and it's a good deal. Wow. Yes. First, sabi nga niya dyan, you become stronger. Syempre, di ba, you have to learn from it. Yeah. Alam mo na. So, and nalampasan mo siya. So, it means you're strong. Second, you know your real friends. How do you say that? Come on, let's explain it. Parang, I for one, parang may alam ako, naalala ko isang saying or statement na you have lots of friends when you have everything. But you can only count those real friends or true friends or genuine friends if you have nothing. Yeah. Di ba? I like that. Yan yung hinihintay ko. Tama. Very true. Sapul na sapul. Yung mga kaibigan talaga, yung matutuong kaibigan, nandiyan dyan lagi sila. Not only pag meron ka, mayaman ka, masaya kayo and everything, but during darkest times, di ba, nandoon lagi sila para tulungan ka to recover and to regain yourself again, to make you whole again. Diba? Yes. Ikaw? Nakaka-enlighted. Actually, kasi nangyari na rin yan sa buhay ko during my darkest hour. Ang dami kong na parang ito pala yung mga real friends ko. Kasi sila talaga yung napuntahan ko, na talagang nakinig sa akin. Kasi minsan tayo, hindi naman tayo humingi ng advice pag nagka-problem ka. Humingi tayo ng makikinig sa atin. Exactly. A good listener. Diba? Exactly. Kaya yung one thing din na I can say to my friends also na masasabi ko, strength ko rin kasi lagi ako nakikinig sa kanila. So every time na may problem sila, nandyan ako lagi para makinig sa mga problema. And of course, to give my pieces of advices para sa kanila. Diba? Kaya we're good friends. Yeah. Okay. Yes, at bago kami tuloy ang magpaalam, nais po muna namin pasalamatan ang mga taong tumulong sa aming episode. Siyempre. Yes, so we would like to thank our sponsors, of course. Hidden Garden, located at Bulala, Vegan City. Kay Mr. and Mrs. Francis Flores, and kay Ma'am Glo. Yan, namimiss ko na si Ma'am Glo. Ang sarap-sarap magluto niya. Tsaka napaka-great talaga ng mag-asawa mo. Ang sarap ng halo-halo nila sa Exactly, halo-halo. And the shakes, of course. Yes, sweet and spicy, ang Vegan Noodle House. Yan, Vegan Noodle House na siya ngayon. Yes, diba? May extension na siya ngayon. Okay, Mar, Resort and Hotel, Arlene of Bantay sa ating pet store. And we also have Extro.flv. Thank you so much. To Regal Films and Rosel Monteverde also. Maraming salamat. Yes, sa ating mga kaibigan ng cast of Temptation Island. Namiss ko sila. Oo, namiss ko na sila. Hello, Marian. Para namang close mo. Hi, Aljo. Peachy, ano ka ba? Si Hard Evangelista. Yes, si Sweet, si Aljo, si Tom, and syempre si Mikael. Dami ng mga friends natin. I told you, tamang-tama yung wow natin. Level up talaga tayo. I love this episode there. Anyway, so may mga personal kang babatiin. Ayan, hello to my mom and my dad. Sa akin po si Marty sa Miguel. Sa akin lalo ni Mamang Uring. Sa lahat ng mga kaibigan ko, relatives ko, kung hindi ko na kayo masasabi letter, maraming salamat. Twitter friends, and of course, Facebook friends. Hindi ko naman maisa-isa pero I love you all. Oy, ano yun na special? Yun, bira lang akong gumanon. Correct. Ako din. Hi to my mom, of course. Welcome back, mom. Naggaling pa siya ng Mindanao. Nakikira yata sa mga abusayap doon. So, welcome back, mom. And of course, mga kapatid ko, hi to Manila, to Markley, Beltran, to Sheila, Joan, Inyon, yan. Sa aking mga pamangkin, Rizen and Raven, to the whole family of Yanes, Suero, Sagosyo, yan, Orban, lahat na. Bravo, hello there. Sa lahat ng mga taga-kuta, si Auntie Beth, hi also kay Auntie Beth. At nga pala, gusto ko palang pasalamatan si J.Ann, tsaka si Klong. Yes, hi Klong and Zayan. And to my sister, of course, happy birthday kay Joanna Piadas also. And thank you sa greet mo kanina. Yes, congratulations partners. You deserve it naman talaga. Hindi naman din dahil din naman sa'yo, di ba? Na-improve ko din naman yung it's a good partnership. It's a learning experience from You've been together for? Tagal na. Ilang years na? Mga 10 years. Ayan, sige. Hi din sa Happy Feet family. Of course, hello mga guys. Namimiss ko na kayo. Kay Wina, hi Wina. Parang halos na yata si Wina. Anyway, hi. Sino pa ba?
Ang friends natin. Sa Avon, hi Avon. At sa lahat po ng mga tumututok ng sa Wake Up Ilocos. Yes. Sa lahat po ng core TV shows all over Ilocos. All over Ilocos, and of course, lahat ng mga friends ko sa Facebook din. Hi, and sa Twitter ko. Ito mga nag-tweet, wala na yatang nag-tweet kasi nakalimutan ko yung password ko. Diba? Wala pala hindi ka nag-tweet. Oo, hindi na ako active, pero i-retrieve ko yan for sure. Namimiss ko na kayo sa Twitter, guys. Push na yan. Correct. So yan, at dyan po nagtatapos ang aming episode for today. Kaya tumutok ulit tayo next week dahil marami tayong mga kaabang-abang na mga susunod na i-feature. Dito lang yan sa nag-iisa Na entertainment show. at walang katulad, syempre. Umulan man o umaraw. Sama-sama pa rin tayo dito sa Wake Up Ilocos! Bye everyone! Have a nice day! Love you all. Thanks for watching. About nobody, cause I'm all about and he's all about me, and we don't give a dang about nobody. Well, had him shooting for me like a ball team. Every guy was a knockout, John King, but none of them had smarts. That's my thing. It's not enough to have balls, Spalding. One day by Starbucks, I bumped